Duwang senior citizen sa Pulangi Albay, ang pigbiliban makalihis na makagraduate sa junior high school sa Lindungkan Alternative Learning System. Biyernes, Mayo 31 kan ikonduser ang sa indang graduation ceremony sa BU Pulangi Campus. Ang duwang seniors na ini, binisto bilang Sinda Lourdes Rabago, 78 anyos kan Barangay Santicon, asin Filipa Olivero, 77 anyos kan Barangay Amugis. Sigun kay Lola Lourdes, saraw ini sa mga haloy niya ng pangiturugan. Katunayan, binaliwala niya daan mga negatibong nadangog niya, urog na itong pagmenos sa iya hulikan sa iyang edad. Sa pag-focus niya sa pag-aadal, binisto siya bilang Outstanding ALS Learner as in Leadership Awardee. Sobra ang saya ko, ma'am. Wala nga ang ano ko lang kasi walang anak ako ditong yung talagang anak ko puro nasa Manila kasi sila. Kaya kanina nag-forward na ako ng larawan ko para maniwala sila na tinapos ko rin talaga yung pangarap ko sa buhay sa ganitong edad. Bilang pamayukan indigenous people sa indang lugar, sinikap man ni Lola Filipa na makapagtapos ng gadling pag-aadal sa kamautan na maging maray na panalmingan sa iyang mga pag-iriba. Kun kan dati, no read no write na siya, ngunyan, kaya niya nang magsurat asin magbasa. Napatuloy pa rin po ako, ma'am, para sa kabataan o sa mga apo ko na lang, ma'am. Makita nila kahit matandaan na, hindi hadlang ang katandaan para sila, kung ano man ang nasa isipan nila, magpatuloy ng pag-aaral para sa kinabukasan. Ang trayumpong ini ni Lola Filipa, labi man na pigo-orgulyo kan sa iyang aki. Isa din sa nakapag-encourage sa kanya makapagtapos sa ALS is para din po tularan din siya nung mga hindi nag-aaral or hindi nakapag-aral. Yung para ma-encourage niya din yung mga community din po sa community namin na makapagtapos po or mag-aral, pagpatuloy yung pag-aaral niya. Kabali sinda Lola Lourdes as in Lola Filipa sa 354 nag-graduate sa ALS sa nasambit na Banwaan. Kaya si Albay Division ALS Focal Person J. Olikino saludo ng God sa determinasyon ninda Lola Lourdes as in Lola Filipa. Ating mga elders na nandyan pa rin, na nagpatuloy pa rin ang kanilang junior high school at ng elementary sa True Alternative Learning System. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila dahil sa sila ay nagsisilbing inspirasyon sa ating mga kabataan na ang pag-aaral ay walang pinipiling edad. Mientras tanto, sa masunod na bulan, liwat na bubuksan ang enrollment sa Alternative Learning System sa probinsya. Kinakaipuhan sa ng makipagkoordinar sa kada barangay para sa magkakanigong impormasyon asin direktiba. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.